Pinaggatang te barbecue. Action! Kapag kumampasyari ni Kumare. Tay bagada nga aglala ko kanumot te barbecue. Yung kikasangsangpit na naggapo Amerika. Ay, dito gayam titindaan na ni Ay, kumari magkato. Ape ana pagkakas na amare. Gusto ko nagpud. Kumari, awang pray Oh, pag oh. nagtuma. Nagtindas ka mo lata Kumare. Siyempre, alang ang bebe. Kumusta mo Jay at Kumare, Amerika? Ano, bram di kumari. Ala, nadamag ko di karuba nga na imas kano barbecue Mare. Ay, kumari. Araminig ato. Recipe by first film ato. Ngim, ape nagbasi ni lakom Kumare. Sakto lang ato. Nagtagpil man dagito hotdog mo ne, nagkapo na ato Australia. Jadi, tagi ko ato 30. 30 Mare. Mm-hmm. Diba? Ape ko din na. Ala, Ato yung isaw. Bagi mano, 10 pesos ata. la, sa pulo kanu ne, nagbasi. Ay, nag-rate ang tudok si Kaiket. Ato ngayon ni billet, tagi mano maysa. 15 pesos ato. Nag-rate ang tilo friendship talaga. Pinamat-kamat ko nag-iping. Ato ngayon ne, ato. Ana ato yun ne Mare. Ata tinalaka tayo so lang mo kayang friendship 5 pesos. Ay lima atoy, ay Oh. nalaka di banger 3. Ay, trust? Ay, Ato ngayon ne, ulo. Ana ata. 20 pesos pero ati duwag yung 15 lang ta kanya. Ana ata Mari ulo ti manok, ulo ti pusa. Basta ulo mo ti bao. Diyos ko na tayo lagay di manok may naramid ko lang Ah. sa Bisaya. Sumalakas na maluglog-login mo. Ito nga ro, dala ko. Ato yun ni Mari naging manok ti saka. Lagi 15. Kita mo ini sa akin. 15? Friendship. Talagang Ate naging inala akong di kini ko maritil dagi tagi kuha ata sa. Chay! Di ne. Tagi dos. Adi Castrida? Wow, dos. May sa mga peraso yun ako ni Jessica. Tatalo data Ay, ni. kasi dry. Ikit ang sa usawa may friendship ni nagsosyal. Inaramid ko ako. Ato yung ni Mare. At 3 pesos. Adi. Ape kasi na dos lang igibang niya. Ala, 3 pesos ato friendship nagdigat ang todo. Uno, sinsigat ta magkakadamag friendship ko, Ala? nakawarwaran ni. Kita magik mo Mare no agkambasa nga ro ti presyo no talaga naimas nila ako. At yung fried hot dog, kaya maato Ano fried. mang nangan ka dog Mare? Naksit mo Mare ne. Anak na naluwag kasi may nagsingil ko talagang pinasahid Yeah. lang. Dinamag ko lang Mare, nakagumapa. Apo, Diyos ko kumare. Kasi ka pala luka-luka tirako ko, pero may nagugulong. Kita magik lang mo Mare, ano kwat na nakagibangin. Mas laka lamang luko o hinam. Wala nakakano Gine. Ah, kuha ka di kumare no kasi ako naglalakwa. Kuha na ko. Ikaw na gan. Ala, abay nga kasta. Ala, Kuha na ko. wala nakakano Gine. Ay, jay talaga nga. Ala, wala nakakano Gine. Ingka jay, looking Ala, na. ala. Ang talaw ko to.